In the book of Matthew 6:24, no one can serve two masters. For either he will hate the one and love the other, or else he will be loyal to the one and despise the other. You cannot serve God and Mammon. Yuko po natin ang ating mga ulo. Taas po natin ang ating mga kamay. Give praise to our holy God. Feel the presence of our God. Hallelujah, bless your people. Speak to us through your word, Lord. Try for portion of your anointing to your servant. Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Bless every one of us. Thank you so much. In Jesus' name. Amen. Okay, tapalapakan natin mga. Glory! Yes! Come on! Napalakpak talaga na pinagpalang. We welcome the Holy Spirit. We welcome the presence. Hallelujah! You are in our midst, O God. Hallelujah! Dama po namin ang talumpay. Dama po namin ang iyong pag-ibig. Dama po namin ang pag-asa. Sinabi mo, Panginoon, it is not the revelation, but this of virtue, I overcome the world. At kapag palang umaga po, tayo po magkakaupo na po. Be at home. Dating sa pagpuri at pagsamba ay kailangan po. Kailangan hindi tayo magre-reserve pa. Ang sabi po ng Bible na naparito ang ating Panginoon para maglingkod. The Bible tells us that Jesus came to serve, not to be served. Amen? That's why my preaching this morning is entitled, Service to God. Maglingkod sa Diyos. Hindi paglingkod, maglingkod. It is a must. It is an ought to be. Amen? Kasi sabi ng Lord, you cannot serve two masters at the same time. Either you love the other and hate the one. You cannot serve God and Mammon. Pero pag sinabi mong magsaserve, dalawang pagpipilian mo, may kaagibat yan ng mga sacrifices. Hindi po ganun kadaling mamili. Pag dalawa lang ang pagpipilian mo, pag sa Diyos ka pumili, may sacrifice. At ganoon din sa Mammon. Lalong may sacrifice, pero mapapahama ka. Pero sa Lord, magsasacrifice ka. Pero buhay na walang hanggan. Dalawa lang pagpipilian ng tao. Amen? Pag ako ba'y naglingkod sa Diyos full-time na, hindi ba ako pwedeng maglingkod sa Lord as a layman term? Ang kala nila, ang paglilingkod sa Lord, obligasyon. Ang kala nila, inaagaw ng Lord yung buong panahon nila. Yung kanilang talent, yung kanilang time, yung kanilang pera. Serving God is a privilege. Amen. Kaya pag naglingkod ka sa ating Panginoon, yan ay pagkakataon na binigay sa iyo ng Diyos. Kaya mamimili. Kaya kasi yung iba, ginagawang obligasyon, mechanical, masyadong mahirap, busy ako. Di ba nung tayo po? Halika, invite tayo, punta tayo sa gawain. Di, saka na lang. Busy, maraming ginagawa. Di ba busy naman tayo lahat? Kaya yung iba, ang daming dahilan. Pero salamat po sa ating Panginoon sapagkat tayo po ay naging anak niya. Naglingkod muna siya bago tayo maglingkod. Ginampanan niya muna yung paglilingkod na pinakamababa. Mula sa kaluwalhatian, galing siya sa kaitaasan. Ipinanganak po siya sa sapsapan. Para matamasa po natin yung kaligtasan. Yun ang unang paglilingkod niya. Amen? Bago pa lang siya pananganak, marami ng sacrifices. Maraming namatay na batang lalaki.
Mula nung yung mga matatalinong, yung mga pantas ay dumaan kay King Herod. Dahil sila po ay may direksyon yung tala, yung bituin sa silangan. Dahil doon ipapanganak sa Bethlehem ang King of the Jews. Kaya dumaan po sila roon at nabalitaan ni King Herod. Nagkaroon po sila ng pag-alala. Kasi nung panahon niya, siya yung hari. May darating na hari. Yung ipapanganak. Hari. Kaya hindi siya maniwala. Kaya sabi niya, okay. Doon sa silangan, siniyasat niya sila Sinerch niya Yun yung hula. Sige, pagpunta niyo ron at nakita niyo, balik kayo rito upang sa magkaganon, sasamparin ako sa kanya. Hindi na sila bumalik. Bakit? Ginising po sila ng angel. Huwag na kayong pupunta ron, papatayin kayo. Sa galit ng hari, mula nung panahon, 2 years old pababa na lahat ng mga anak na lalaki sa Jerusalem ay pinatay. Napakarami. Kaya sa book of Jeremiah ay napulfil na si Rachel ay talagang antindi ng iyak niya dahil marami pong nawalang anak. Nananaghon. Nagbumol po sila. Yun ang sakripisyo ng Diyos sa kanyang kapanganakan pala. Naglingkod na po siya. Kaya marapat lamang na pag tayo po ay naging mananampalataya. Huwag niyong ipagkait yung konting talent at panahon niyo sa Diyos. God has a portion to each every one of us. Amen. Mayroong bahagi ng Diyos sa bawat isa sa atin. Bahagi ng panahon mo, bahagi ng yung strength mo, bahagi siya ng buong buhay mo. Bigyan mong pansin ang ating Panginoon. Hallelujah. Kaya dito po, what is the meaning of master? Rabbi. The Hebrew term, any teacher or my master. In Judaism, a person qualified by academic studies of the Hebrew Bible and the Talmud to act as a spiritual leader and religious teacher of a Jewish community or congregation. Pag sinabing you cannot serve two masters, yan ang meaning ng master sa kanila. Rabbi. Ibig sabihin yun ang magtuturo sa iyo. Amen? At minsan, pag tayo po ay tinuturuan, mas magaling pa tayo doon sa nagtuturo. Hindi mo alam na nagkakaroon ka ng karanasan sa buhay para tuturuan yung sarili mo. Kaya kung may mga dumarating sa atin po, ibig sabihin, tinuturuan tayo ng Diyos. Kaya dito po, titignan po natin kung ano yung mga bagay na dapat nating isuko sa atin. Kasi meron Kaya bago niya sinabi yan, no man can serve two masters. Isa lang. Hindi ibig sabihin na lahat tayo ay full-time. Hindi gano'n yun. Kasi yung iba nag-alala. Nag-alala yung iba Kasi, wala. Hindi ako yayaman nito. Hindi ko mapagtapos ang anak ko nito. Wala, agawin ng lagi silang busy. Pag nakikita po tayo, nag-alala ng iba. Bakit? Akala nila, lagi tayong busy. Hindi po. May panahon ka sa pamilya mo, may panahon ka sa trabaho mo, may panahon ka sa sarili mo. At higit sa lahat, bigyan mo ang panahon na ito. Palapakan po natin ang mga panahon. Okay? Okay. Ngayon, in the book of Matthew chapter 6, the light of the body is the eye. Yan. Sa 22 hanggang 23. Diba? Ang unang isuko mo, yung mata mo. Kasi itong mata natin, abay, nakakasilaw yan. Pag may nakita yan, according to psychologists, 85% ang naiwan yan sa utak. Nare-retain po yan. Yung nakikita niyan.
Kaya sabi ng Book of Isaiah, yung mata nyo, isa-shut up nyo. Ibig sabihin, huwag kayong mag-focus dyan, naliwanagan ka na kay Kristo. Amen? Kung inaagaw yung mata mo, yung pansin sa mundo ito, yung mga bagay na nakikita mo na literal, ang gusto ng Lord pag ikaw ay mananampalataya, yung mata mo ay punong-puno ng liwanag. Naliwanagan ka na dahil kay Kristo. You are the light of this world. Kaya nung naging mananampalataya tayo, pwede na tayo pumili sa liwanag. Alam na natin yung ating nilalakaran. Kung madilim o liwanag. Di ba? Kasi mananampalataya na po tayo. Hindi na natin pag-usapan yung hindi mananampalataya. Kasi naranasan na po tayo. Natin na tayo po ay lumalakad sa kadiliman. Ang kala mo tama yung iyong ginagawa. Pero hindi pala. Nasa dilim pala. Pero nung tayo po ay naliwanagan, na-enlighten sa salita ng Lord, nabuksan yung puso natin sa salita ng Diyos, nagkaroon pa po tayo ng spiritual enlightenment, nais ng Lord, yung mga mata natin ay good eyes. Amen? Amen. Kasi may sore eyes eh. Oo. Eh minsan na, namamantsahan yan. Kaya sabi nga ng Lord mas maigip pa dukitin mo yung isang mata mo, kaysa papasok ka rito sa na nagkakasala ng isa. Matindi ang mata. You know why? Because the eyes is the gate of the soul. Hindi ka pwedeng mag-exempted at hindi ka exempted sa mundo ito na yung mga nakikita ng iba, hindi mo makikita. Yes. Looking unto Jesus. Looking unto His Word. Amen? Kasi maraming agaw ng atensyon yung ating mga mata. Maganda ron Naghanap ako ng trabaho kasi sabi ng Lord, ask and it shall be, seek and it shall find. Wala akong trabaho. Nag-pray ako sa Lord! Mananampalataya na ako! Nagkaroon ng opportunity. Ilan ng araw, nasa puso mo. Walang araw kay Lord. Kalooban man ng Diyos yun? Kailan mag-discern kayo? Hindi lahat ng opportunities ay sa Lord. And everybody say amen. Amen. Baka sa'yo lang yung opportunity. Mag-pray ka kay Lord. Panginoon, bigyan mo ako ng makaan. Okay? Kasi pagkakapatingin mo, magdidiretso. A double-minded mind is unstable in all its ways. Pero pag ikaw yung mananampalataya na double-minded, mahirapan kang pupunta sa direksyon mo. Sa pupuntahan mo. Dapat, ang sabi po ng Titus 2:13, looking unto Jesus. The author and the finisher of our faith. Siya yung tumawag sa atin. There is a race that's set before us. May takbuhin tayo. Tuloy lang. Mayroong mga rough road, mayroong mga dusty road, mayroong mga rocky road, pero diretso lang. Go forward. Kasi po, malapit na. Ay, yung ibang mga mananampalataya nagpa-backward Ang sarap mag-backward Hindi. Nandun yung price Nandun yung gatimpala May takbuhin, paano ka mananalo niyan? Bakit? Ituloy Hindi maganda yung isang mata. Kaya patanggal mo kay Lord yan. Isuko. Number 1 is the eye. Full, ang gusto ng Lord, yung eye natin ay full of light. But if your eye is bad, ibig sabihin, meron talagang bad eye. Pag nakakita, uy, gusto ko yan Makalingat na yan, kunin ko yan. Bad eye, di ba? Perception. Uy, di ba? Kaya itong mata na to, bantayan natin kasi may bad But if your eye is bad, your whole body will be full of darkness. If you therefore the light that is in you is darkness, how great is that darkness? Hindi. Apektado lahat. Pag pumasok ang kaaway, apektado lahat. Pati pag-iisip mo, pati puso mo. Kaya mula ngayon, maliwanag na maliwanag yung ating mga mata. Tingnan mo ngayon katabi mo kung maliwanag ang mata niya. Ayan. Yes. Ang sabi ng Lord nung nagmi-ministry siya sa kanyang mga alagad at sa mga tinuturuan niya, you are the light of this world. And if you are the light of this world, let your light so shine to all men. Ibig sabihin, magliwanag ka.
ilaw ka eh. Ibig sabihin, mananampalataya ka, may identity ka. Ibig sabihin, may binago sa iyo ng ating Panginoon. Kaya yung mga mahal mo sa buhay, nagtataka. Bakit gano'n na siya? Oh, yan, ma-influensyahan mo na siya. Kasi, nag-iilaw ka na. Let your light so shine. Huwag mong itago ang iyong liwanag. Huwag mong itago. Kailangan nagre-radiant ka. Kailangan nagsashine ka. Bakit sabi ng Bible, let your light so shine to men, and that they see the good works, that they may glorify our Father in heaven. Hindi na sila magsasalita. Believe na sila sa iyo. Amen? Sasama na sila sa iyo. Kahit na hindi sasama yan, pag may problema yan, ikaw ang unang nasa utak niya. May girong kang magagawa sa kanya. Magpapaas ng counsel yan or advice. Kaya sabihin mo sa iyo katabi, matindi ka. Hindi mo alam, anak ka ng Diyos eh. Kaya matindi ka. Palapakan natin ang ating Diyos. Dahil ito. Matthew 6:19 to 21. Do not lay up your treasures on earth. Ang gusto ng Lord, we must lay up our treasures in heaven. Because in heaven, there are no corruptions and robbers. Walang tangaw, hindi kinakalawa. Kasi pag mayaman ka rito, ay, nako, mainit sa mata yan. Kaya sabi ng Lord, mamili ka. God or Mammon. Hindi ibig sabihin na pag mayaman ka, meron kang pera, hindi maganda yun. Ay, hindi po bawal ang umasenso. Hindi po. Ang ayaw lang ng Lord, yung magkamal ka. Nakapokus ka yung yaman sa mundong ito. Ang nais ng Lord, yung yaman ng panlangit. Kasi yon hindi nananakaw, hindi nawawala, hindi kinakalawak. Kaya mula ngayon, mag-store up na kayo ng kayamanang panlangit. At yung mga kayamanang panlangit ay pagpunta sa mga gawain ng Diyos. Nakakarinig ka ng salita ng Diyos, napupunlaan yung iyong puso, yung mabuting kalooban, nag-grupo yan. Lumalago, tumatatak, tumitibay yan. Isang araw, may pag-uutang ka na. Pag nagpatuto ka, pag may experience ka, may nararanasan ka sa buhay. Bakit nararanasan mo yan? Kasi po, pinapatibay ka ng ating Diyos. If you abide in me, kung pupunta ka if you draw nigh to Him, He will draw nigh to you. Bakit? Ikaw lalapit sa Kanya. Bakit? Ang Diyos nandyan lang eh. Tinapos na lang Diyos ang paglapit sa tao, naglingkod na siya eh. Tinapos niya na sa cross ng Kalbaryo. Kaya sinabi, it is finished. Ibig sabihin, ikaw na yung gumawa ng paraan. If you draw nigh to me, I will draw nigh to you. If you abide in me, I will abide in you. Nung unang panahon, nung kautusan, talaga ang Diyos bumababa. Pero iba na ngayon. Biyaya sa biyaya ngayon eh. Amen? Hindi na tayo sa kautusan. Wala nang Hudyo, wala nang Grego. Wala nang lalaki, wala nang babae. Pagdating sa paglilingkod, pare-pareho. Walang mayaman, walang mayaman. Pero sa harapan ng Diyos, pag ikaw ay naglilingkod, maharlika ka. Yaman mo. Biro mo naman yung tatay natin. The earth is the Lord, and the fullness thereof. Ang Diyos ang nagmamayari ng lahat ng bagay. The world that we dwell therein, He is the owner. Kaya tayo yung tagapagmana. Kaya huwag kang mag-alala sa abong-abong mo, sa bahay kubo mo. Mayroong inihanda ng Diyos para sa iyo. John chapter 14. Hallelujah! I will prepare a place for you. I will come again. Kukunin kita. I will come again. Where kung saan ako naroon, doon ka rin. Pero mo, Diyos yung nagsabi. Kaya sabi niya, trouble na. Huwag kang mag-alala. Huwag kang mabalisa. Bakit? Naghahanda ang Diyos para sa atin. Yung mga iba, ang puste nila isa pa lang. Magpatuloy ka para maging dalawa. Mahirap yung isa lang poste, di bahay yun, bahay ng kalapati yun. Kaya yung iba, sumusuko na, isang poste pa lang. Isang araw, kita mo.
Amen? Magagamit ka ng ating Again, inaayos eh. Ano yung naayos? Yung eyes at saka yung puso mo. For where your treasure is, there your heart be also. Kaya pag ang yaman mo kay Lord, kung nasaan ang puso mo, sa Lord yung yaman mo. Pero kung ang puso mo, ang yaman mo dito, trabaho, overtime, pamilya, hindi masama yun. Asa si Lord doon? Bigyan mo lang ng bahagi ng Diyos sa iyong buhay. Una lang, isang oras lang. Isang oras. Habang sumusunod ka sa Lord, kaya mo na. Kukunin niya ng 2 oras, okay lang. Amen? Kasi masarap maglingkod eh. Habang tumatakbo ka, tumitibay ka eh. Talagang nakikilala mo, lumalalim yung relasyon mo sa Diyos. Lumalalim yung pagkakilala mo sa Diyos. Bakit? Nasa takbuhin ka eh. Nasa kalagitnaan pa lang eh. Huminto na eh. Nagreklamo na eh. Matapat naman ako eh. Taga-suporta naman ako eh. Bakit ganito ang buhay ko? Umiyak na. Nagsisentimento na sa Diyos. Kapatid, huwag kang magsentimento sa Diyos. We must search. We must examine ourselves. Ang Diyos po ay hindi nagkulang. Wag mo tignan yung pagkukulang mo na pagkakamali ng Diyos mo. Jeremiah 29 verse 11, ang ganda ng plano ng Diyos sa lahat ng nilalang. Hindi ka mapapahamak. Pero ang tao, iniisip niya na ang Diyos magpapahamak sa kanya. No. Grabe ang pag-ibig ng Diyos. Hindi ka niya ipapahamak. Palapakan natin. Lagi po, hindi tayo nagkita-kita ng March anniversary kasi nag-lockdown. Diba? Pang ilang years natin dapat. 6 years, nasa restaurant dapat tayo. Diba? Naka-ready na kayo noon? Ready na rin ako. Kasi siyempre, every March, last week ng March, talaga namang, amen, talaga namang nagsiselebrate tayo. Jesus, celebrate. Diba? Talagang nagpipiesta tayo. Pero hindi na pa yung tulutan. Pero huwag kang mag-alala. Nandito naman ngayon. Parang nag-anniversaryo na rin tayo. At mas maganda yung venue. Ang tawag dyan, mas matipid. Alam niyo sa panahon ngayon kung hindi ka magtipid, mahirapan ka. Amen? Totoo yan. Kaya nag-lockdown para pagtipirin tayo ng Diyos, una. Pangalawa, para ma-evaluate natin yung sarili natin. Kasi wala na tayong panahon sa ating sa buhay. At saka yung sarili natin. Kasi puro tayo trabaho. Trabaho, habol ng habol. Okay, pasukan na naman. Ang pasukan na ngayon, blended learning. Sa bahay na lang. Amen? Ang daming natuwa eh. Kinakatamaran na. Sa susunod yan, tapat ka pumunta. Hindi blended learning lang. Kaya na wala ng pandemic. Binigyan lang tayo ng pagkakataon ng Diyos na mag-pause for a while. Pause for a while. To evaluate ourselves. Because Jesus Christ is coming very, very soon. He is the King of Kings and He is the Lord of Lords. Ganyan ang hari ng mga hari. Nililinis niya ang lahat. Ang kalawakan, ang mga tao, yung mga pag-iisip nila, binigyan sila ng warning at pagkakataon ng Diyos upang sa magkaganon, sila ay magbulay-bulay at magnilay-nilay na itong pandemic na ito, kailangan nila ang Diyos. Just for a while lang yun. Anytime rapture will take place. Binigyan lang po tayo ng pagkakataon. Pero, dapat, ang sabi ng Lord, sabi ng Bible, ang pagdating ng ating Panginoong Hesus ay yung hindi nyo inaasahan. Kaya, maglingkod ka na. Hindi pa po huli ang lahat. Serve God with gladness. Serve Him with gladness. Maglingkod ka na may kagalakan. Kahit na may dala-dala ka, nakahirapan, problema sa bahay, may karamdaman, may mga problema sa mag-asawa relationship,
Hayaan mo lang, maglingkod ka lang. Maglingkod ka lang. May karamdaman ka, maglingkod ka lang. Pambuhay mo, maglingkod ka lang. Huwag kang mag-alala. Ang sabi ng Lord, bakit nagpag-alala mo yung buhay mo? Hindi may dadagdag yan. Ayaw ng Lord ng pag-alala. For where your treasure is, there your heart will. Asan ang heart nyo ngayon? Nasa bahay ba? Nasa kaldero ba? Dapat yung heart nyo ngayon nandito. Kasi yung Word of God, hindi naman tayo buti ng 2 oras. Tiyak ba na nandito yung heart, yung eye nyo, yung puso nyo? Alam ba natin? Amen? Ephesians chapter 2 verse 10. For we are His workmanship, created by God, to do good things, to walk beforehand. Ibig sabihin, tayo po ay nilikha ng Diyos. Pinili ng Diyos sa pamagitan ni Kristo na gumawa ng kaya mo yan. Bakit? Inihanda niya noon pa. He prepared before. You can walk before them. Kaya mong maging mabuti dahil ang Diyos natin ay mabuti. There is only one God, that is God. You can be God if you have faith in Jesus Christ and if you obey His commandments. Amen? Pero mo, nilikha niya tayo. Noong panahon pa, pinili na tayo eh. Ephesians chapter 1 verse 4. Before the foundation of this world, God chose you to be holy. Pero mo, para maging banal ka. Plano ng Diyos bago palikhain ng mundo, itong generation natin, ito magkakasama tayo. Ang tindi mo. Pero, pag nasa Lord ka, maniwala ka na. Bakit? Nagniningning ba naman yung kaluwatayan ng Diyos sa buhay? Sarap maglingkod. Sarap. Sarap. Kaya, kahit na sabi natin na may mga nararamdaman, pag nandito ka, wala eh. Nawala nilo. Oh, intindi mo. Nilikha ka ng Diyos. Number 3. Pero number 3. Matthew 6:25. Therefore, kanina eye, body, or heart. Therefore, I say to you, do not worry about your life, what you will eat or what you will drink, nor about your body, what you will put on. Is not life more than food, and the body more than clothing? Ito yung mga taong nagbalisa. Take note for tomorrow. Huwag kang mag-alala bukas. Hindi yung bukas sa kanyang bukas. Mananampalataya ka na eh. Nag-alala ka pa? Ang sabi ng Lord, yung mga ibon nga, pinapakain ko. Yung mga liryo ng kapatagan, dinadamitan ko. How much more? You are more valuable than sparrows in heaven and the lilies of the valley. Mas mahalaga ka kaysa mga ibon sa papawid at yung mga liryo ng kapatagan. Dilikha ka ng Diyos ayon sa kanyang sarili mo. Pero mo mga kapatid, dilikha ka ng Diyos. Ano ang wangis ng Diyos? Gusto niyo malaman kung anong wangis ng Diyos? You want to know the image of God? Lahat tayo rito. Ilan tayo rito? Kung 30 or 40 tayo, yan ang kawagis ng Diyos. Kung 8 billion tayo, yan ang wangis ng Diyos. Kahit na twins yan, may identity yan na twins. May pagkakaiba, mark, eyelid, print, denture. Ganon kadakila yung ating Diyos na pinaglilingkuran. Alam mo na ngayon, bigay ka ng bahagi ng Diyos sa iyong buhay. God given us a gift of God to every one of us
as a human being. What is the greatest gift aside from the eternal life? Time. Time is gold. Amen? Meron bang 25 hours dito na binigyan ng Diyos? We must maximize our time. Kaya sabi ko sa inyo, bigyan nyo ng bahagi ng Diyos ng panahon ng inyong mga buhay. Because we are all accountable. Lahat po tayo ay magkakaroon ng reckoning. There is a time of accountability. There is a time of reckoning. Na tayo po ay harap sa Diyos, sa paglilitis, sa accountability. Ginawa niya tayong anak. Ginawa tayong bantay. Na-enlighten tayo. Lumiwanag yung ating mata. Yung ating puso nagiging maayos. Pero there is a time of accountability. Sabi ng Book of Ezekiel, I make you a son of man to guard, to watch. Ginawa kitang bantay. Para magbantay. Sabihin sa kanila na sila magsisi. Pag wala kang ginawa, I will require the blood of your loved ones at your hands. Kaya pag ikaw ay mananampalataya, mayroon kang gagawin. Anong gagawin natin? Service. Paglingkod sa Diyos. Palapakan natin ang ating Diyos. Kaya balisa yung mga iba eh. Nangunguna yung katawan eh. Kaya sabi na ron, di ba? Mas mahalaga ba yung idadamit kaysa katawan? O mas mahalaga ba yung katawan sa espiritu? Anin mo ang katawan kung walang espiritu. Yun ang ibig sabihin. Anin mo ang katawan kung walang buhay yan. Walang buhay. Habang buhay pa, abay, huwag kang mag-alala sa idadamit mo. Huwag kang mag-alala sa kakainin mo. Huwag kang mag-alala sa inumin mo. Basic needs. Huwag kang mag-alala. Supply ng Lord yan. Amen? Kasi anak ka niya. Nilikha ka niya. Kaya tingnan mo kahit na walang trabaho, kahit nakikita mo yung mga kariton dyan, nabubuhay. Mas mahaba pa yung buhay nila eh. Minsan di ba? Nakuha niyo, very fair ang role. Very fair ang role. And everybody say amen. Amen. Oh. There are sacrifices. There are tasks to be made. Amen? There are sacrifices. Your time is very precious. Pero, mas precious ang Lord yung buhay na binigay sa iyo. Redeeming the time, for the days are evil. Samantalahin ng gumawa ng mabuti sa bawat pagkakataon sapagkat darating ang masama. Pag darating ang masama, you must stand, naka-ready ka. Bakit? Kompleto ka na ng armor eh. Yung ganda ng good eyes, yung ganda ng heart. Yung katawan mo, hindi ka nag-alala sa kakainin. Hindi ka nag-alala sa basic. Kaya pagdating mo rito, ang mga ibon, saya-saya mo eh, na lumilipad, ay mahal ng Diyos. Diba? Pagka umawit ka, talagang awit talaga na naglilingkod. Amen? Bakit? Kilala mo yung pinaglilingkuran mo eh. Oo. Bukod sa kilala mo, nararamdaman mo talaga na nasa iyo. Kaya lumalakas ka. Nagkakaroon ka ng pag-asa. Kakaroon ka ng lakas ng loob. Kaya pag kayo ay umayo, ay malakas ng loob mo. Yung katapatan, maintain. Gusto nyo ma-maintain yan? Madadagdagan pa nga yan. Ay, nako. Ang Diyos po, but my God shall supply all your needs. Hindi sa panahon ng pandemic at kahirapan. All your needs according to all His riches and glory. Ibig sabihin, mayaman ang Diyos natin. Hindi yung panahon ng pandemic, pwede kang bigyan ng Diyos kahit na panahon ng pandemic. Because our God is a rich God. He owns everything. Kaya talaga ipagpunya natin. Bakit ka mag-alala? Ano ito? Susot ng kata ito?
Hindi na ako nag-alala. Ang mahalaga, may buhay. Ang mahalaga, ginagamit ito ng Diyos. Did you not know that your body is a temple of the living God? Glorify God in your body. Di ba? Di nyo ba alam na ang iyong katawan ay templo ng Diyos? Luwalhatiin nyo ang Diyos sa inyong katawan. Huwag niyong lalagyan ng bisyo yan. Huwag niyong lalagyan ng kasalanan yan. Pag nilagyan mo ng kasalanan at bisyo yan, makakalaban mo ang Diyos. Kasi mananampalataya ka. Kung hindi ka mananampalataya, papabayaan ka muna. Darating yung mercy ng Lord, yung panahon na pagtawag sa iyo, natatawagin ka niya. Yun, may enlighten yung tao. Pero tinawag na tayo, na-enlighten na tayo. Kaya wag nang balikan pa yung dati. Yan, sila Mary Magdalene. Nung pinatawag siya, sin no more. Go and sin no more. Yung mga bulag, go and sin no more. Ganun din po tayo. Huwag na natin balikan yung dati. Kung ano tayo ngayon, steady ka sa liwanag. Sa liwanag ka lang. May tukso, minsan dilim, hayaan mo lang. May bagyo na dumarating sa buhay ng tao. Pero hold on to the promises of God. Humawak ka sa mga pangako ng Diyos. If you look up your heads toward heaven, then salvation through it. Pag may problema ka, problema sa pamilya, kabuhayan, sa ministry, yung pananampalataya mo nakalitaw. Doon ka magtiwala. Siyempre, dito wala na eh. Sukol na eh. Dami ng problema. Dapat nakalitaw pa rin. May hininga pa rin yung pananampalataya. Kahit na dami problema, hindi ka susuko. Swimming lang. Tulungan mo ako, Lord. Saklolo. Saklolo. Parang si Pedro. Lord! Parang na-stick man eh. Bakit na-defocus eh? Kaya lumubog uli. Kaya maraming mananampalataya, minsan lubo-lubo. Bakit na-defocus eh? At tayo sinusubukan. Kala nyo pag bishop ka na, pastor ka, wala lang ka, mas matindi ang pagsubok niya. Amen? Kaya hindi ka pwede talaga mag-sideline. Pag ang isang tao raw ay double-minded, yung eye niya, malinis, minsan, sore eyes, marumi, hindi obra. You cannot serve two masters. Yung heart mo, minsan malinis, minsan marumi, hindi obra. Pag malinis ka, malinis ka. Huwag kang mabalisa. Ha? Hayaan mo ang Diyos kumilos. Makikita mo ang God. Alam niyo na yung way niyo. Ang pinakamaganda ay pagharian ka. But seek ye first. Yun ang unahin mo. Love God above. Mahalin mo yung Diyos higit sa lahat. Paglingkuran mo ang Diyos higit sa lahat. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Pag pinagharian ka na ng Lord, ang hanapin sa iyo yung katwiran ng Diyos, hindi yung katwiran. Pag nakuha mo yan, and all these things shall be added up. Good eyes, good heart, hindi ka na mababalisa sa basic. Basic needs yan. Pag righteous ka, pinagarihan ka ng Diyos. Huwag ka mag-alala. All these things. Sunod ka na. Sabi mo siya, katabi, sunod na. Oo, isang araw, makita mo yung anak mo, tapos na sila lahat. Tapos lula ka na rin. Ma-enjoy mo yung buhay mo pag hindi pa dumarating si Lord. Ang sarap eh. Sarap matulog. Doon gisingin mo ako bukas. Kaya pa eh. Ano pa? Ito matindi. Pag naglingkod ka sa Lord, hindi sa pilitan. Bakit? Pinili ko niya eh. Ang kailangan, sumunod ka lang. You have not chosen me, but I have chosen you. Why? And I ordained you. Inihalan kita. Ano gagawin mo? Tugo. May gagawin ka. Umayo ka. Ano pa? To bear fruit. Ano pa? That your fruit shall remain. Whatsoever ye shall ask in my Father's name, I will give it to you. So, ang pagpapala ng Diyos, paglilingkod, paghayo, pagsunod. Amen? Kaya kahit na may sakit ka, isang araw wala ka ng sakit.
Kahit na mahirap ka sa buhay, isang araw hindi ka na mahirap. Kasi lingkod ka ng lingkod, sunod ka ng sunod. Hindi mo maramdaman yung hirap, hindi mo maramdaman yung kahirapan sa mundo. Ang mararamdaman mo yung kagalakan na maglingkod, yung kapayapaan, yung pag-asa, yung pag-ibig ng Diyos na nasa iyo. Mararamdaman mo. Hallelujah! Huwag kayong manghinayang na maglingkod sa Diyos. Hallelujah. We have our one master. We have our one rabbi, one teacher. Our one God. One Lord. Napaglingkuran niya na po tayo. Tayo naman ang maglingkod sa Kanya. Panahon na. Habang malakas ka pa. Habang may panahon pa. Maglingkod. Hindi po inaagap ng Diyos yung ating mga mahalagang bagay. Gusto lang ng Lord na nakita tayo na sumusunod na tayo. Palapagan po natin. At we know, ayan, Romans chapter 8 verse 28. And we know that all things work together for good to them that love the Lord. Kung may pinagdadaanan ka mga kapatid, all things work together. Not for bad, but for good. Why? To those who love Him. According to His. May layunin ng Diyos kung bakit ka nagkasakit. May layunin ng Diyos kung bakit ka nahirapan. May layunin ng Diyos kung bakit ka naman problema. Pinag-isa ito ng Diyos dahil sa pag-ibig niya sa iyo. Para magising ka sa katotohanan. Na walang exempted. Pero iba ka dahil nasa liwanag. Iba ka kasi may layunin ng Diyos para sa iyo. Dito ka matututo. Natututo ka sa buhay. Maliwanag ang buhay sa iyo. Ang ating tinatahak ay hindi sa kadaliman. Alam natin ang ating pinaggagawa. Kaya matalino ka. Kaya pag dumating ang pagsubok sa iyo, tuntungan mo yan para magtiwala ka sa Diyos. Tuntungan mo yan para yung pananampalataya mo ay lumalaki at tumitibay. At yung relasyon mo sa Diyos ay lalong nagiging malalim. Lalo kang nagtitiwala sa Kanya. Ganyan ang paglilingkod sa atin. Kaya may purpose yan. Kaya kung may nararanasan po tayo, ako, kung may nararanasan po tayo sa buhay, huwag ka mag-alala. Kasama mo ang Diyos. Pero mo kasama mo ang Diyos. Yung iba, akala nila kasama na nila ang Diyos pagka ginhawa lang, no? Hirap at ginhawa, kasama mo ang Diyos. Kung gusto mo yung karapan mo, kuminawa at magkaroon ng kapayapaan, kagalakan, ang Diyos kasama mo. Nahirapan din at ayaw din ng Lord na nahirapan ka. 11:28 of the book of Matthew. Come! Lumapit kayong lahat. Kayong mga natibigat ang lupa, lumapit kayong lahat. Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest unto your soul. Pinapalapit niya yung mamang kagawa ng Lord para magpahinga, pahingahin yung kaluluwa. Kaya sabi niya, lumapit kayo sa akin, kayong mga nabibigat ang lupa, papahingahin ko ang iyong kaluluwa. Matuto kayo sa akin, you learn from me. For I am meek and lowly in heart. Matututo ka sa Diyos eh. Bakit? Mababa siya eh. Yung kanya kalooban, mababa siya. For my yoke is easy and my burden is light. Kaya tanggapin mo yung cross mo, bigay mo sa kanya para gagaan. Matuto ka sa buhay na ito. Wala ngayon, paglingkod tayo sa ating Panginoon. Serve Him with gladness. Tayo po lahat tayo tumayo. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.